it's me again. Welcome back to my channel. My name is Harlo, and for today's video, tuturuan ko po kayo kung paano gagawa ng sekretong pangpataba ng ating mga halaman at pampabulaklak ng ating mga halaman. Kaya, what's the ingredients guys? Isang pack ng bitsin na bibili mo lang sa tindahan, and isang timbang tubig na ang sukat ng timba is 12 inches yung haba o isang dangkal kalahati. So ayun guys, so kailangan yung water na gamitin mo is natural water or mas mainam rain water. Pag galing naman or pag chlorinated naman yung tubig, kailangan mo lang siyang i-stock for 1 week saka mo gamitin. So simple lang guys, haluin natin yung bitsin sa tubig hanggang matunaw siya. Ayan. Tsaka tunawin natin gamit ang ating mga kamay or ating kamay. Yan, simple lang guys. Tunawin natin, tunawin hanggang matunaw yung granules niya. Ayun. Simple lang. Tsaka after that, antayin natin ng 10 minutes bago natin siya gamitin. So ayun. Again, sa kunting tips, sa uulitin, kailangan yung tubig is natural water or rain water. So kapag chlorinated naman yung water, kailangan mo munang i-stock yung chlorinated water for 1 week tsaka mo gagamitin para hindi naman nakakasira ng mga halaman mo guys. So ganun lang kasimple. So after 10 minutes, yun guys, pwede na nating gamitin ang ating DIY na pampataba para sa halaman at pampabulaklak sa ating mga halaman. So ganyan lang kasimple guys, isang timbang tubig, isang pack ng bitsin para sa ating halaman na laging namumulaklak. So yun yung mga sekreto namin na ginagamit namin guys. Okay, so ayun guys, after 10 minutes na natunaw yung bitsin sa tubig, pwede ka nang kumuha at pwede mo nang idilig sa halaman. Ginagawa ko ganito lang sa gilid ng halaman. So yun yung mga sekreto namin guys kung bakit laging namulaklak yung mga bougainvillea tsaka mga ibang halaman. Okay, yun lang guys, ganun lang kasimple. Ayan. Thank you for watching guys. Yun po yung sekreto namin kung paano ginagawa yung sekretong pangpataba ng ating halaman at pampabulaklak ng ating mga halaman. Thanks for watching. Bye bye.